Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Villa Rebecca Resort dito sa Barangay Mayang, La Paz, Tarlac. Sakto, merong special event na gaganapin dito. So 18th birthday. And si Villa Rebecca guys, kung gusto nyong gawing events place, pwedeng yan. Kakasya dito sa kanilang events place hanggang 100 packs. And later, pag-usapan natin kung how much ba yung rate nila. Yung gawin dito yung special occasions nyo, napakaganda ng pavilion nila. And sabi nga kanina, 100 packs yung kayang ma-accommodate nyan. And then sa side ng pool, ito na yung kanilang mga CR, so pang lalaki, pang babae. Check natin sa loob guys. Ayan, ayun, so sundin natin yung ilaw. Ayan, so naka-separate yung toilet and then yung shower nila, kikita nyan, meron siyang heater. So same lang din naman yung itsura nung sa pang girl. And sa other side, ayan, pwede kayo mag picture dito. May garden sila. Ito yung bahay ng owner. So sa side nito guys, ito yung ginawa nilang bila nila. Ito yung bila. So may turong siya sa taas. Check natin yung pantry nila. Ito na yung mismong outdoor kitchen. Get tayo sa taas guys para makita nyo yung view doon sa swimming pool at pavilion nila. Ayun, ito yung swimming pool. And napakaganda ng pavilion. Lalong lalo na guys, ayan, inayos na para sa event mamaya. So 18th birthday. Pag-usapan muna natin yung rate ni Villa Rebecca Resort and Events. Yung rate nila is 18,000, weekdays and weekends, same rate lang yon. And pwede mag-staycation dito, 20 packs. Kung may other bisita kayo guys, another 10, 30 packs, pwede kayong mag-swimming dito. Pero kapag lumagpas kayo ng 30 packs, may additional ng 150 pesos per guest. So sa 18,000, yan, 22 hours yung stay nyo dito. Check-in nyo is 3 PM and then check-out nyo is 12 noon. Syempre pwede nyo nang gamitin yung pool nila, pavilion, yung dalawang room na fully air condition, may sariling CR, may outdoor comfort room din dito, and then yung kanilang pantry or yung outdoor kitchen. Lard De Alega po, owner ng Villa Rebecca Resort and Events Place. Invite ko po kayo na subukan yung gawin dito ang inyong mga special events, staycation, corporate events. Meron ho kaming dalawang guest rooms na may sariling CR, maximum of 10 packs per room, so 20 persons po we can accommodate sa aming guest rooms. Malinis po ang aming resort, may pantry kami, may kitchen, maayos na pavilion para sa mga special events. Malawak po ang aming parking area at secured po siya. Fenced ang buong property and meron kaming naka-assign na gwardiya during your event. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, ang Villa Rebecca. hanggang dito na lang. Medyo lumakas na din wala yan. Kung naghanap kayo ng magandang place para sa mga events nyo, perfect place tong Villa Rebecca Resort and Events dito sa Barangay Mayang,
La Paz Tarlac. Yun guys, no? Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang tagalabas dyan and mga Katarlagueñas natin na open na si Villa Rebecca Resort and Events para sa inyong staycation and special event.